31, 2023. State of Calamity, may deklara na king mabilog a Pampanga. May git 342 milyon na alagada ring tanam, asan at seseng ayup, sinira ning albog. Sulipan portion ning Pampanga River at yun na po keng critical level. Candaba Swamp, linapo na. Miyayaliwang dalan ketiking Pampanga, may nga sira, pauli ning albog. At por meron pong State of the City address ng Mayor Vilma Kaluwag, mi daon ngening July 31. Kabalen, mibili na po keng state of calamity ing mabilog a Pampanga kaya rin na pong aproban ning kaya katamong sangguniang panalawigan ning rekomendasyon na po ning PDRRMC pauli na po reng bagyong Egay ang po pong Falcon. Kaya di po nga mga palyaring albog king kaya katamo pong Labuad, Kapampangan nandin po pepalwal ning kaya katamong provincial government ini pong resolution 8058 o a resolution declaring the province of Pampanga under a state of calamity.
due to the effects of the southwest monsoon o habagat enhanced by tropical cyclones Egay and Falcon. Kaya po nga resolusyon, pepalwal na ng SP, makalagay po Kenny reta po nga maging sangkan nung bakit kailangan niyang ideklara in state of calamity. Kaya may na po ka rin reta po nga 232 barangay sa Macalbug. Kaya po nga mabilog ka Pampanga at deta pong affected population at sula po kay may git kapit ng milyong individual o 512,722 to be exact. Deta pong evacuation at sula po kay may git 6,000 ray nga kabalen tamong migbakwit karen namang 112 evacuation centers. Deta naman pong apektado deta pong Ortelano ang pong Manasan may gitla pong 3,000 at 7 ralad katao. Denny, miras na po rin kay 315 million plus pesos ini pong damages kay agriculture. Kaya makanya naman pong may deklara in state of calamity. Kabalen, may atong po karing making problema mo naman kaya tipo king Pampanga ren pong dalan may nga sira at makalbog king kasalungsungan bang hindi na tamo pong update dikil po karing sitwasyon daring major thoroughfares kaya tipo king Kapampangan region at luwa pang partina po ning Central Luzon kaya betayang ngini king kikatamong programa Engineer Rodolfo David ing chief na po ning DPWH Region 3 Maintenance Division. Maya pa bengi po, Sir Rodolfo. Welcome po kay katamong programang Balen at Balita. Apo. Sir Rodolfo. Sige po Kabalen, balikan tayo po Sir Rodolfo. Potang bagyan kaya betaya naman po. Kasabi tayo king katamong programa Sir Cesar Carlos na po ning pamuntok na po ning Apalit Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office. Sir Cesar, maya pabengi po. Sige po Kabalen, balikan tala po rin pong kay katamong bisita. Pangabagya pa mo po. Kaya oras pong iti, silipan tala mo po rin ang barangay Macalbug base po kay ning pepaluwal na ning PDRRMC pekatatawlida pong karelang situational report ning mo pong alas 5 ning gat panapon. Bayo tamo po mag-live kaya niking kaya katamong programa. Ayun po, Lawentala Kabalen, deni pong Macalbug barangays. Kaya po kasing pepaluwal ng resolution may gitla pong 230 o 232 to be exact. Deta pong bilang dareng barangay Macalbug. Kaya po Pampanga, karen pong Macalbug-alugal 18 barangay king Macabebe, reng Macalbug. Ken pong Masantol 26 barangays at ay peka malalam po keni akitaya po at sula po ketang hanggang adwang ampong kapit ng talampakan. Makanyan mo naman po ang albog naman keng Ciudad San Fernando ken pong barangay Pandaras hanggang po keng atlong talampakan ng albog pauli na po kanunitang meg overflow creek. Ken pong Balenning Minalin 14 na barangay reng Macalbug. Kabang Kenny naman pong San Simon, apulula pong barangay. Kaya na po Kenny, Santa Monica, San Simon. Reta pong magbiyahe, gagamit kay North Luzon Expressway, San Simon Toll Plaza, magkasakit na po rin sa Kendumalan, lalo na po retang mga light vehicles. Ken pong CDCP, uling king malalam ay Albog. Kaya naman pong Santo Tomas, pitula pong barangay ding Macalbug. Ken pong Mexico, Adwampulot at Lu. Ring Macalbug, Kabalen, King Candaba, 33 barangays, at malalam po yung danom, kareta pong miyaliwang barangay, keta pong particular po, kaya pong San Agustin. Ken pong Apalit, 70 barangay ding Macalbug, nandin, walula pa mo,
Miras no pong siyam ngeni, San Luis 16, at keni pong sa Smuan na pulong barangay, ken pong Guagua 18 barangay, ken Lubao po 28 barangay deng makalbog, at keni pong Porac Adwa, ken Arayat 16 barangay deng makalbog kabalen, ken Santa Ana 4 barangay, a total of 246 barangays in 15 towns and 1 city in the province of Pampanga. July 31 as of 5 p.m. Kaya po oras kayo ni makibalita tamo po kay DPWH at yun po via Zoom ni Sir Rodolfo David in pong pamuntok ng Maintenance Division ng DPWH Region 3. May pabengi po Sir Rodolfo, welcome po kay katamong programa. May pabengi po Kabalen, may pabengi po sir. Sir, akakit mo po ding kaya katamong kayabe kay DPWH ne. Bistaman masikan ning pamanuran, akakitala po magpatching la kareta pong may ngasira at bumunang dili po pasalamat kami lalo na po kareta pong ABU na ketang atsuking ground bistaman babagyo mumuran gagawan da po yung karelang karelang katungkulan kaya di po kaya katamong balen. Sir, kumusta la po yung monitoring yu karen pong dalan kaya di po kay Pampanga? Ngayon kasalukuyan po, anyaran ng maragulo ka pasensyon, pauli napin ng darlana naman talaga ng tuloy-tuloy uran. Itang ganagan ng may nanan ng kakatamang dalan, ngayon kasalukuyan, mangal tolerate ang kakatamang potholes. Nung no ka rin, din kakatamang magobra, din kakatamang crew, kay DPWH, din kay maintenance, District 1, o Pampanga under DE Almer, District 2 under Jigs, DE Jigs, under the District 3 under DE Arnold. Tuloy-tuloy po yung kanilang pamag-monitor ang papaytang kanilang emergency patching, although alos akakita mo kay batdang may gobra pa uli natin ng tuloy-tuloy uran medyo lalto pamurin itang kasiran kang kakatamong dalan. Pero every time po balik-balikan da para banganita din kakatamong kabalen medyo mabawasan itang karelang inconvenience daralan karelang kakatamong national roads. Opo. Itapin po nga banggit yun sir kasi nandin mo pungugto ating minaos mo naman kaya kami concerned citizen. Ita po kanong portion kening along MacArthur Highway kaya po San Fernando banda sakop nung ako magkamali itang manuanda tepalanda itang bus-bus reta pong potholes dapat kaya rin mapilang oras makantaan na naman ng making sitwasyon. Ini po ba sir talagang kumbaga makanyana mo po at alata ng aliwang malyaring parala nagawan bang kanita naman deta pong tatapal tamo maglambat la hanggang abnormal po ang panahon, makanyan, yung kondisyon ng panahon, yung malilyari mo po, pintangaman man mipin, talagang din kay katamong crew, balik-balikan damo po para may emergency patching. Pero once the weather prevail, may salese po yung panahon, itang kakatamong amanuan na materialis pwedeng medyo maglambat, provide na naman, pwede naman may kabit. Itamupin nung halimbawa gamitan tamo itang asfalto ay kabit ngayon kasalukuyan alam mo rin pong epekto no penandit mama ko pamurin nya imelilyari itang kakatamong temporary patching materials iya mo yung kakatamong pwedeng provide pauli napin ng danom alang tuknang daratang pauli napin ng uran ngayon kasalukuyan. Sir, no ka rin la po rin peka sa bintana mong grabe kondisyon dareng dalan kaya po king Pampanga at nearby areas na rin based po kitang monitoring na po ni kaya kayong opisina, sir. Actually po, sir, medyo grabing talaga ngayon na talagang maragulay inconvenience ing apalit section na nagkatamong MacArthur. Subali kitang potholes talagang pulinan ng kababan itang lugar ito. Sa ngayon ng kasalukuyan, at tinang potholes kandalan po tangkay kanito, etala pa akakit pauli na ng makalbog. Pero ito na, mismo itang contractor kasalukuyan ating project ka rin,
tuloy-tuloy naman pong mag-monitor. Des oras medyo may seleseng bagay yung panahon, balik-balikan da pong katambakan itang dapat dangatambakan ko rin. Medyo masakit kung ganing kasalukuyan hanggang talagang mag-normaling panahon, tayo pwedeng alampasan itang katas na ning elevation na ning danom, talagang medyo magka-problema tamo pamo po ngayon kasalukuyan. Pero atin tamo pong project ka rin worth 90 million plus, expectamo na once na mayari yung project ay hindi na nakatamong panahon ng King Babo, mabawas, ma-resolve itang inconvenience. Daralan da lalong-lalo na po rin kabalentamo kay nga balan na nga palit. Sir, ako tangko mo po ne, kumusta la po rin kaya katamong drainage system? Kasi po agaganak ako, about 2 years ago or during the lockdown, interview da kayo mo rin po ketang metong tamang programa kanita, public interest. Apis ambientala po rin ang drainage along MacArthur Highway, particularly po rin pong kening dane ning bandang sakop, uling ditang mo pong uran, talagang lulbog ya po yung area, yung sasabihan na pong reason sangkan is ela kanong makagyo ng drainage and abanggit yung kanita sir, mika pamanigaral bang samasan la ng drainage, nano na pong update ka rin sir? Actually po may initial funding sa 50 million para kitang rehabilitation dapin din ng mapila na section sa Rene. Una yung lumabas na yung luwalitan kay katamong itang general appropriation. Metong kay application dura rin kay katamong mahatas, pati na rin kay katamong politika. Itang mismong urban drainage system, bali iyan PIA dyan at ponduan para bangkan nito. Deming ganagan ng problema tamo karin ng drainage sa rin ma-resolve. Ing-expect tamo po yung buong area na ni San Fernando, pati na rin king Kababan, mga bandang San Simon, abeno ketang aman wandang Pampanga drainage system, resolve na nitang tangaman wandang urban drainage pong ito. Itang aman tamong pondo sana kanito na ma-resolve sana itang ganang arap na ning Calcutta, metong karetang medyo may hold pa mo para bang kanito mag-giveaway kitang aman ng tamong urban drainage system. Expect mo within this coming 2024 metong karang may pondon po. Opo. Sir, balikan kaya mo ining comment na ning kaya katamong metong kabalin, Manal Bea, sabiana, kaya ni pong Angeles Sera na tutugtugan ming dry mix, bang kanita sale sila ring busbus. Nano ya po kaya nga manuana sir, at makanano po, ita pong waring gagamitan tamo yan, kalupay ta nga manuana ning kaya katamong magmalasakit kabalin Kenny? King Angeles po siguro nung sakasakali, dry mix siya manayaman Honda. Kaya po balitahan ng dry mix, nga man naman kasing dry mix kayong balo ko, itang dinaaluan ng Samuento, itang Samuento, itang balas, yang pota yang amanuana ito. Pero keng klase na ninguran ngayon, lalong-lalo na yung semento. Balo tamang para-pareho na pwedeng langi keng 30 minutes or keng 1 hour. Nune, yung semento pa siya mabasayan, ngariya mo naman burak. Hanggat medinan na dita ka panahon para sumyas siya, miya mo naman apos siya. Ini nga kasalukuyan. Kadwa kita, nung halimbawa, yung asfalto, indalan, asfalto ya, mo naman angkup na dinamya mo namang semento uling mo naman ela bali ela compatible ela ako ang midikitan itong dry mix sa yaman naman tamo nung sakali mamiyayang masalese panahon hindi ka masalese panahon pwede yung magamit pero pat siya makanya na tuloy-tuloy ito yung uran alos bala mo makanya mo naman kalupan niya naman yung asfalto kaya mo naman kaya mo naman midikit or maging solido para bang kanito mataya itang kakatabong potholes. Noon talagang ang solusyon, ang datmila ko, mangabit. Makanyan mo yung maging solusyon kay kakatabong problema ngayon, uling almost yearly, I expect tamo yung kakatabong dahil na medyo makikinan na pangay asfalto.
Sir, banggit yung solusyon ang andat milako mga bit. Ken po nga manpower na po ning kaya kayong departamento sir, maintenance division. Pilan la po ring taong maka-assign bang mga bit o mga bit asphalt o kareni pong potholes king dane na po ning MacArthur Highway. Uling baluta naman makabaya po yan sa sakupan ning Pampanga. Lalo no po ngening kauran dakal la po talaga ring may nga sira sir. Opo, sir. So, nung halimbawa, yung MacArthur tamo, rin makasakop distrito kay MacArthur Highway tamo, halimbawa, yung Pampanga first. Yung sakop na niyan, magumbisaya apalit, ang gaya kay king boundary na ning Angeles. So, detang resources na ning district, nung halimbawa, Corentala, detang Corenta, lipat-lipat la karetang ngayalawang road sections na ning MacArthur, ang popa ning Jasa. Yan nung halimbawa, detang present siguro makaya-assign kay MacArthur, mga 15 makanyan. Potang kay kanita atin lang truck magdalang temporary patching materials. Iya ing dadalada andat may kapanahon ng dinanong oras ning uran. Kay ba't ang katamong Angeles makanyan mo naman atin tamo mo namang crew sakop natin itong katamong Pampanga Third District Engineering Office naman na mag-umpisa nung ing MacArthur hindi sabihan tamo mag-umpisa king boundary na ning Angeles, ang gaya king boundary na ning Tarlac. So, and so forth and so on. Kaya ba't itang kakatamong Tarlac mo naman, at mo naman Tarlac, Second Engineering District, asasakop naman kitang MacArthur, asakop na ning Tarlac. Itong Actually, bilang areni, king laway po, sapat la pa o atinang pamangailangan na dagdagan tala, lalo na banwa-banwa ta naman pong daranasan ing makanini pong sitwasyon. kaya po siguro ganyan, Ken. Instead na manpower rin ko sabihin, Ken, para baka nito, pinitang total rehabilitation na ng dalan. Anong nuka rin niya talagang magkulang pa yung kakatamang pondo para sa kitang total rehabilitation. Kasi ba siya may total rehabilitation na kung kakatamang MacArthur, itang occurrence na rin potholes rin, ditak-ditak na lamo po eh. Medyo masakit mo naman nung halimbawa, ding tao, conforme mo rin kitang budget alulwal kay maintenance, detang numbers detang kakatamong crew eh. Burita laman dagdagan pag minsan daralan nitang kakatamong pondo pangaras kay maintenance ditak kaya may tala mo rin masyadong adagdagan. Ngayon yung talagang solution kan talagang kay kapamilatan darang kakatamong talagang siguro rin kakatamong kaluguran na lugaran kung kakatamong congressman para nga nito medyo detang total rehabilitation na nagkakatamong dalan aso pang nakatamo para may ponduan la. Sir, panauli na muna. Magkano ya po yung budget for kini pong 2023 para po king rehabilitation o kaya pong maintenance division kaya po king Pampanga or Central Luzon po yung total na yung data, sir? Ito to na po in Keng Pampanga, nung halimbawa, at Lularang District tamo, lamo kay Menar, 30 million lamo. 10 million kan District 1, 10 million kan District 2, 10 million kay District 3. Halos makanyalangan po din buong Central Luzon. Nung halimbawa, 14 district lang ang kakatamong district engineering offices. Kaya lin wala pondo na ng maintenance tamo ngayon bali 140 million niya mo as far as road routine maintenance is concerned. Kitang sasabihin tamo nga itang 30 million para kay Pampanga, so retang niya iluan tamo pong dalan, kaya biyan nalakan ito, kaya tamong jazz, po paretang niya iluwa pang dalan, aliwaya mo po yung MNR. Yung Porac, Angeles Porac Road, Florida Blanca, Binalgan Road, halos iya po ila po rin kakatamong pinapit ng pera, kilog na ning pabanwa para kitang maintenance na ng kakatamong dalan. Niya makanya tangaman man tamo bisa taman kumangda ka lang magobra para mag-response immediately kay ng problema ngayon kay ng temporary patching medyo mag-asakit tawang mo rin po uling tamong kapabilidad para sa pambagan tiyan tangian kasalukuyan. Yung budget tamong ni-release yapin na partner kay tamong General Appropriation Act. Hindi mo kanito. Pero luckily naman din ang kakatamong rehabilitation naman projects atin namang linwal ka rin kakatamong rehabilitation projects sa Tamupin. Pauli natin ng kakatamong approval na ng kakatamong budget. Alos magtugmata mo kitang potang implementation ta na miras katamo kitang kauran. Inya itang mismong panahon na ng kauran nung papansinan tamo, suspended na rin kakatamong operation. Pwedeng magtuloy-tuloy itang kakatamong implementation kay katamong road rehabilitation.
So maninayapaan mo pa mo rin kitang medyo mag-normal bagyaing panahon, halimbawa, pa mag-start na ning siguro o October, makanya para baka ito magtuloy-tuloy na ulit ang completion dahil ng katamong rehabilitation works. Akalupan na mo ngayon ng daranasan na ng kakatamong apalit section, kunyari yung ating pondong 93 million, pero alata mo pa mga karapat ngayon kasalukuyan, bisa katabisa yun ng contractor, alayang suspended dyan yung project na po para sa katang road rehabilitation tao. Po Sir Rodolfo David ing pamuntok na po ning hepe o ing DPWH Region 3 Maintenance Division. Sir, thank you po kay kayong oras at kay mabakibat po karing kutang daring kay katamong kabalen. Mimigat kayo po, sir. Apo sir, bakal mo Yan naman po po kabalan, bakal sa... tayo po Sir Rodolfo David ing pamuntok na po ning Division 3 o ning DPWH Region 3 Maintenance Division. Kaya oras namang iti kasabi tayo po Sir Cesar Carlos ing Local Disaster Risk Reduction Management Officer na po ning balen ning apalit. Dikil po kayong sitwasyon king karelang lugar, uling dakal tamo po kabalen king apalit, magkasakit ka nung magbiyahe papunta keti king San Fernando, papunta Clark, Angeles City, uling Mataspin, ing danom, abanggit na rin Engineer David nandin na medyo problematic ya po itang portion MacArthur Highway king apalit. Miras na rin po kayong above critical, o na rin po kayong critical level, ito pong sulipan portion ng Pampanga River. Maya pabengi po, Sir Cesar, kumusta po ang sitwasyon? Kumusta la po rin kaya katamong kabalen, kin pong apalit? Actually, not so good po yung sitwasyon tamo. Munang-muna, yung maya pabengi po pala. Yung highway tamo, lalo yung MacArthur Highway, talagang magkasakit la rin kaya katamong. Actually, liwa mo rin kaya katamong magobra, pati tamo rin ng gobyerno, magkasakit tayo ng dudurot. Uling kailangan talang i-monitor din kaya katamong baryong Makalbog at nandadalang tamo kayo ng MacArthur Highway na. So, talata naman po nga karapat, kalupa natin yung sinabi ng kaya katamong kayong DPWH din. Talagang yung panahon na nakatamo may permit para sa masdan niya pa yung highway uling Makalbog yapin. From as I recall, yung tawling albog na niya nang anya pong ma-breach yung dike kaya niking minalin. Kanita ya limbuging highway but ala nang aliwang instance na limbug ya. Maliban ngayon So ito po yung kasalukuyan sitwasyon ngayon, makalumos naman din kaya katamong magobra, lalong-lalo na kay San Fernando, kay Clark, ang po pa kayong bandang Mabalakap. So, ditak pong tiyaga pa, ditak pong pasensya pa yung ibiyeta mo. Apo. Sir Cesar, kini pong oras sa iti, atin po bang lugar, barangay, sitio, purok, ken pong apalit, ali accessible, maulid na po rin makalbugping dalan, kasi ita pong Domingo, minta kami kening ita pong dalan keng Tabuyok. Not possible maski karin ano pong sakin ngeni po i-access tano po ring liwatang kabalen ken. So kay po Sulipan Tabuyok Balukok bypass road po accessible ngeni karing hanggang saken. No po pwedeng dumalan uling nung napon po malalam ya, mas malalam ya ngeni. Iba't Kevin pong may ocular inspection de mayor kararatang mi pamo kay kararatang ko paking office kay bayo mag-umpisa ining interview ngayon linawe mi po itang extent tuling mabilis siya pong dagol pa kay gulot kay kapinakan kay kaldawan po manibatan partly king ilog mi karasyeng ilog ang po kay ganong mamanibatan king Bustos na king Bulacan po may apektuhan tamo naman po katang king manibatan ken Bulacan. So, amo po manibatan kening bandang Nueva Ecija, Aurora, manibatan mo rin po ken Bulacan apektado tamo. Sir, naano na po yung provide tamong assistance, kita pong, at least kita pa mo pong level, balo ko mamamiyata na rin relief, kakakit ko po rin post ng local government, pero kita pong level ng transportation nila, syempre, di nga liwatang kabalen, uliping alano mang sakyan, nalang makapamasada masyado, naano po yung malyaring gawa ng katam municipal government, bang sa Core 1, then pong kailangan bika access o kailangan lumwal, king karelang pibale-bale,
ngayon pong matas ing danom kareng dalan. Actually, atin tapong alternate route karat ating sakin re-recommend niya po itang Kalumpit Pulilan Pulilan Road na nung no rin makapag nung pupunta la San Fernando dumalan la Kalumpit lumubla Pulilan karin la mag entry king and Lex ne po makanyan mo naman po potang pauuli deta po nga lang sakin then pong kaya katamong minibuses ilang makadalan kay taking San Simon ne po. But atin tapong maka-reading sakyan, prepare la po nung kailangan talagang nung dagol pa. Masyado lang po kasi mga ragul din kaya kami maka-prepare sakyan. Then yung dump trucks provided by our partner kung kumpanya ng Mayor JDT. So i-provide nilangan po rin yung sakyan na rin di nang talang libreng sakay din yung tao nung talagang mitas pa. Ne po. Kasi ngayon po magkasakit na pang sakay ka rin yung dump truck masyado lang mga atas ne po. Opo. Sir, karen pong pamilya namang makabakwit, pilan la po rin kikatamong monitor na migbakwit na and nano po yung kondisyon, hopefully ala naman pong casualty pa, kaya pong milyari ngayon, nano la po rin babatsyon tamo pa ngayon, sir. Ngayon po kasalukuyan natin tamong 249 na families kareng evacuation center pa ne. So 1,108 individuals na po rin. Sa sabor man daw po ng gobyerno rin iking karelang pamangailangan ne po nga kalupa na po ning sabi mi din may kami pong relief goods karening apat na barangay totaling to 5,115 food packs ne po dirutan nila po rin ng apat na barangay at nag-distribute na kami ngayon po ating kaya pang susunod pang ayuda karening mga detangay pa may puntalan na. Then ipong kaya katamong kaya evacuation center, masalese naman po kabilyan at gagawa na po ni kaya katamong mayor yung siya ganaganabang ganita masalese la kabilyan dening makabakwit tamo hanggang makanyan man yung sitwasyon na po. Sir, kaya pong kasaysayan o kaya pong history ng pamanalbog kaya nga palit, usually po patse makanya na kagrabe ing katas nindanom, mga pilan pong aldo kaya naman Domingo, maglambat po ing albog ka rin pong dalan tamo, sir. Actually, king highway po, ala kaming historical data eh. Kulimping kalupan nga sabi ko nantin, may limbog yamo yun yung mabrik siya po yung mabrik siya ining dike ne po minalid so kay ni karene pong usually lulbog may baligtad niya po ngayon dati mumuna ay lulboging barangay Tabuyok, Ansinala, Kapalangan, Sulipan ne po Retangang Galele, Ilog, San Juan, San Vicente pero ngayon po ang milyari idening urban areas tamo ilang minunang libog Sampaloc, San Vicente ne po pong mapila na agriculture aling paligi ang po yung Colgante so problema la po rin eh. Sana po agad nang magpapainda muling I doubt po na agad magbaba uling may apekto tamo po mag-backflow po yung tanong may ibatan king makabebe ang masantol na po. Kaba pong matas yung tanong ng makabebe ang po yung masantol magbalik po kayo ng katas ng tanong may apekto kay po. Opo. Sir, tauli na siguro na nano po yung pwede tamong sabyan karing kaya katamong kabalen kaya nga palit ang po itang dalan kasi may itong actually bayo pa po malyari ning pamanuran ngayon ning maragulay albog ngayon malambatan pong babanten yan nakakit tayo po yung municipal government in fairness to the efforts of municipal government led by our mayor John Tetanco tatambakan niya po itang dalan dapat ito pinamanuan ng DPWH din talagang ating kailangang solusyonan kaya party ngayon lalo na hindi po ining bandang subdivision kaya ni pong MacArthur Highway nano po yung coordination nyo na kay DPWH Bangkanita oras na sa lese yung panahon sa lese tala rin po rin kaya katamong major thoroughfares. Actually kasabi kayo po yung municipal engineer man din na may kinangwa ko pong update pin karening kaya katamong infrastructure. Constant naman po yung coordination ng DPWH, lalong-lalong na mayor, na naman po paboran ng bilako yung komunikasyon ng king DPWH. In fact po, yung mayor tamo ay hanggang in his own capacity, together with all stakeholders, kaya binay po yung contractor actually,
ang papapuring laliwang stakeholders, gagawa lang po paralan hanggang band-aid solution pa mo po kabang magagawa yung MacArthur abang medidilang permanent solution gagawa yan. Please bear with us po. Please bear with your government. Kuling baloy po gagawa tamang paralan talaga. Tamo po patugot kabang sa LSAD but kailangan niya po yung oras at pondo para kanina. Atin man pong pondo nung makanya ng panahon na tamo po makakimot. So dita mo pong pasensya at mimingat tamo po. Kaya actually atin kayo pong sad to say, di kayo pong may lumod din. Kaya niking actually napon po. Nandin may pa retrieve. Dening magalugalog kayong danong. Wala naman pong connection kayong katamong kayong bagyong may labas na. So, sana po mimingat tamo reta pong biyasang kawe no pa magtanggang mandilo kayong malalamadan at hanggang pong biyasa lang kawe mimingat po uling nakatapo po birwan ning tanong. Bakal pong salamat. Sir, follow up kaya muna. Ini pong may lumod ya, no karin barangay po, sir, at makanano milyari, maski short data mo po. Kansinala po, sir. Kansinala po. Makabangkala, may hinitsabya po yung bangkara. King Albog, sir, o King Ilog? King Pungalbog, King bandang Taldawa. Opo, sige po, sir. Dakal pong salamat, Sir Cesar Carlos, ing LDRRMO officer na po ning Balen ning Apalit. Sir, mimingat kayo po at dakal pong salamat king pamakibat ka rin kutang dapo rin kaya katamong Kabalen. Dakal salamat. God bless. Yan po mga karihiyon, dimdam tayo po Sir Cesar Carlos. Kaya pong oras sa ini sa puntong ito. Kumustahin naman ho natin yung lagay ng iba't ibang portion ho ng Pampanga River. Makakausap din ho natin live sa ating programa si Engineer Hilton Hernando, ang Chief Hydrologist ng Pampanga River Basin Flood Forecasting and Warning Center. Magandang gabi po, Sir Hilton. At kumusta ho yung inyong naging pag-iikot ngayong araw, sir? Yes, sir. Magandang gabi ho sa inyo, Sir Justin. No? Umikot lang kami bahagya dito sa lower area ng Pampanga, River Basin. No? At nagsukat din kami ng velocity ng ilog habang mataas siya. So generally, medyo receding na yung ating mga kailugan, particularly yung main Pampanga River. At kumbaga slowly receding siya since last night dahil na yan sa kakulangan na rin ng input ng rainfall doon sa upstreams. So I hope that this will continue further. But then again, ito pa rin, tinitignan pa rin natin yung enhancement ng southwest monsoon na kakatakin pa ni Falcon within the next 3 days. Itong pagiging critical level ng portion sa Sulipan, ito ho ba ay ito yung ika nga naging dahilan nung pagbaha doon sa lugar at sinabayan pa nitong mga dam. Ano ho yung sitwasyon naman dito po sa mga areang ito, particular na yung malapit ho sa mga dam natin dyan sa may Bulacan? Well, basically yung dam yung nagpapakawala sa ngayon ay yung Ipo Dam kasi ito namang Ipo Dam ay maliit lang ang reservoir ito. Actually, it's just a kumbaga diversion dam lang to. So I think mga less than 50 cubic meters per second lang naman yung pinakakawala niya. Ang malaking sigurong nakadagdag dito sa pagbaha dito is yung high tide natin. Kung titignan po natin yung schedule ng high tide natin ay mataas po sa normal yung mga tides natin, tide levels natin at this time of the year, particularly today, tomorrow, August 2 hanggang August 4 yata. In fact, sa August 2, ito yung pinakamataas na tide level natin for the whole year. So, mangyayari nito, magsasalubong yung tubig natin sa upstream tapos mamimit dito yung tide sasabay. So basically yun ang mangyayari mahirapang lumabas yung ating discharge dito sa Pampanga River for that matter.
Opo. Justin. Sir, maliban dito sa Sulipan portion at yung Candaba portion no na nasa overcritical level na, eto hong Arayat medyo malapit na rin ho doon sa bilang doon sa monitoring ho ninyo nakalagay dito 7.87. Kanina hong alas 5 ng hapon. So lampas na to sa alarm level. Ano naman ho yung sitwasyon doon at yung kagyat na epekto ho nito sa mga residente ho diyan sa may baybay ilog no ng Arayat ho, sir? Well, sa totoo, ano na yan, receding na yan, Ang nag-peak ito ng 8.4 meters, close to 8.5 yung critical water level namin dito sa Arayat. So almost reaching critical level siya. Kaya yung binabanggit mong 7.8 is actually bumaba na siya by almost half meter, So nagkaroon tayo ng mga riverside flooding, lalo na dun sa mga riverside areas na medyo mabababa. Pero basically wala namang masyadong overflowing dito, yung lahat ng yan, yung epekto niya nagpunta rito sa baba. In particular dito sa may Lower Pampanga, San Simon, San Luis, Apalit, pati na yung Hagonoy at Paumbong sa Bulacan. So ito yung mga apekto doon sa paglaki ng portion ng Pampanga dyan sa Arayat. Sir, kanina nabanggit ho ninyo yung high tide binabantayan natin kasabay pa nitong pagbaba ng tubig mula sa upstream portion ng ating kailugan. Ano ho yung pwede nating iwang paalala dito sa ating mga kababayan, sa ating mga karehiyon na naninirahan dyan ho sa malapit sa mga ilog at saka yung mga hindi rin kasi iba nagugulat sinasabi nila wala na hong ulan, tumaas na pero tumataas pa rin yung baha sa aming lugar. Baka pwede ho natin silang bigyan ng konting paliwanag dito, sir, at paalala na rin po. Well, yung mga kababayan natin na ngayon, actually nakakaranas na sila ng mga pagbaha dyan, siguro patuloy nila yung kanilang pagkikinig sa mga impormasyon, Kasi yung amin namang agency is just for non-structural kami, So it's purely information yung sa amin. Sundan nila yung aming mga impormasyon. Pangalawa, tuntunan nila na ngayong susunod na 2 to 3 days ay medyo relatively mataas yung tides natin. So siguro paghandaan na nila to habang pababa naman yung tubig na nanggagaling sa upstream ng Pampanga River. At pangalawa, kung ganyan na rin lang naman ang sitwasyon nila, wag na nilang dagdagan pa ng disgrasya, Kumbaga, baka magtampisaw pa sila diyan at maglalaro sa tubig baha. Makakadagdag pa yan ng problema sa kanilang katawan, baka magkasakit pa sila. So, malamang yun lang ang aking masasabi sa ngayon, Sir Justin. Sir, maraming salamat po. Napakaganda ho ng inyong iniwang mensahe. Yung binanggit ninyo, 2 to 3 days aasahan natin na merong pagtaas ho ng level ng tubig dito ho sa ating mga flooded portion ng Pampanga dahil na rin sa high tide at dyan sa pagbaba ng upstream, sir? Yes, sir. Yun po, ang mga high tides natin ay normally ngayon nasa umaga yan, So from early morning hanggang mga noon time, nandiyan yung kasagsagan ng tides natin at this time of the year. So, dun yung mga portions na dapat nilang paghandaan, Sir Justin. Okay, maraming salamat po, Engineer Hilton Hernando, ang hepe po ng Pampanga River Basin and Flood Forecasting Warning Center ng Pag-asa. Sir, mag-iingat ho kayo at maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyong lahat. Gandang gabi po. Tayo po Sir Hilton Hernando, dikil po kayong sitwasyon na rin kaya katamong kailugan, particular po yung Pampanga River at miyaluang portion. Kaya po karetang binggit na, tamo po kakalingwan, ita pong high tide ang po yung pamagbaba ning danom manibat kayong upstream, posible pa po kanong mag-result o magdulot kaya pong mas mata sa albog. Dakal pa po balita, king pamagbalik ning Balen at Balita.
No, sound check. Check, check, check. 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 Malinaw ba ako? Check. Magbalik ya po ing balen at balita kay pong puntong iti makibalita ta naman po kay milyari pong por merong State of the City address ng Mayor Vilma Caluwag kay tibuking syudad ng San Fernando, Pampanga. Apin po yung binantenang kay katamong ngabeng Koyang Paulo G. Santos. Kuya Paulo, nano yung maging highlight ng soka ng Mayor Vilma? Kung Paulo. Justin, maya pa bengi kaya ka at kareng kaya katamong talatupkin eh. Bagamat Paulo G. apas lag na ining. Yan, kon Justin. Koyang, yan. Okay, kumusta? Anong may highlight na nining soka ng Mayor Vilma? Wa ko yan Justin very unconventional ining State of the City address ng Mayor Vilma Caluwag. Iyaket ang traditional na ibuklat naman mo yung session ng Sangguniang Panlusod. Noon taganang nung ikang manalbe, agawang tukba-tukba kang manalbe kareng ordinaryong State of the City address. At tutukon Justin dakala rening may kiyaglo at ining soka na kon Justin muyang performance daring kinakan miyembro na ning Teatro Fernandino dance troupe ning City College at reng mayorya na ning presentasyon ng Kaluwag kon Justin mo kabuda babasa ni nune makapaslagla rin kay ning LED screen. Making itang mika konfrontasyon mo naman kening karening manalbe kon Justin nune kitnganal la rening spectator na nung makanaano yung performance na Kembalen nung pasado yabaw at aliya. At intutuna majority naman karening suwala da rening may karamdam kon Justin sinabi la na pasado ya ining kakatamong alkalde kini siyudad San Fernando. At kareng pisasabihang Balen particular na kon Justin yung pinaka-highlight lalong-lalo na kining pamang gobyerno paulaga na kanung Kaluwag in good governance. Uli na ning patupad rang performance governance system o scorecard kon Justin nung no ka rin na mikaka roadmap ya ing pamang gobyerno na niti nga nang mayorya o ining
pepasyag ng Mayora Con Justin na nung pisasabihan niya kanito itang barometro ining galal dang igwa kining ausandang seal of local good governance ko yan Justin nanunaw ka rin metong mo naman karetang binida na itang 99.3% mo kanung customer satisfaction keng sistema ning business transaction keng syudad iti pauli na kanu nining susubong ng digitalization mararapat na ning panimuna na ning City Information and Technology Office ko Justin. At kareta pang mihaliwang impormasyon ko yan Justin na panenang babanggitan Mayora Vilma Kaluwag ining kayabe ka card keng health service ko yan Justin na makataluki kanu keng asahan tamong full implementation ng universal healthcare na nuno ka rin makatego karay siya ni kening nanong pamangailangan da rening memalan kini Ciudad San Fernando. Ang pumo naman ko Justin na bibida ng Mayora Kaluwag ining dialysis center itang proyektong infrastruktura mo naman itang ausandang super civic center at miyaliwa pang health services at ining inisyatiba na kanong bukas makadwa mitala ka ning mental health facilities kening syudad ko Justin. At dakalya pa binanggit na po pwede tamong pimetong-metong kay susunod na panahon lalo-lalo na kon Justin at inya mo naman maka priority kanung isubong napasik na nga niya talaga ining education naman at ing sasabihan ng Mayora Vilma Kaluwag ko Justin kayang pani muna bilang driver makasigurado lang kanu training memalen na asuya ken direksyon ining pamagasenso na ning balen kon Justin. Waking oras ini pakiramdaman tala ring pasyag ng Mayora Kaluwag kita pong maging soka nandin. Dakal pong salamat kareng ganaganang memanta ng tabi ka na ako kilob ning pabanwa at pasalamat ko rin po keng Binyedang grado ka na ako rin Fernandinos. Excellent. Pasado tamo po. It's a very detailed SOCA for the administration, from our mayor. Ingakakita mo for the next years to come kay city we the Sanggunian kakayan tamo po na as much as possible ding programa na may institutionalize na pasik ng antala pa at detang aliwang akakitang programa na dapat i-institutionalize ilang tutukita mong panigobran because imburita mo is to sustain the development aliwa mo po itang every administration but imburita mo if it's really benefiting the general welfare of the public especially the Fernandinos we want to institutionalize them so generally po in Ciudad San Fernando is a very sustainable and progressive city so yapin po yung direction tamo ita between the executive and the legislative. So, asahan nyo po na kidarata pa panahon mas makapamuta pang programa at proyekto para king mas maunlad na siya. Limdamya naman po itapong pasyag ng Vice Mayor BJ Lagman, dikil po king meging soka ng Mayor Vilma Kaluwag, agpangpukang Vice Mayor Lagman, very comprehensive ya po kano iti. Ito naman ho, business news naman ho tayo sa lupo ng 45 taon patuloy ho yung Car World ng Laos Group of Companies sa paghahatid ho ng dekalidad na sasakyan at serbisyong maaasahan sa kanilang mga customer dito sa Central Luzon. Kaya naman sa kanilang pagdiriwang ng ika-45 anibersaryo, tunay na sumisimbolo raw sa katatagan at countryside development ang milestone na ito. May ulat ho si Arlene Salonga. Isang misa at simpleng salo-salo ang idinaos sa Mitsubishi Car World sa siyudad San Fernando, Pampanga para sa ika-45 anibersaryo ng nasabing car dealership. Dito ginanitari ng mga adhikain at advokasya ng founder ng Car World na si Ginoong Levi P. Laos, isang civic at business leader at champion ng countryside development. Yeah, of course, we want to continue the legacy of our founder. Car World would continue its social responsibility of providing employment
to the countryside. And we will continue to expand and grow to serve more customers in the countryside. Milestone din naman ng maituturing ng higit 4 na dekadang tagumpay ng Car World, hindi lamang sa automotive industry, kundi sa progreso at pagnenegosyo sa rehiyon. Ang pinaka-milestone ng Car World is having been survive a lot of calamities. Dumaan yung pinatubo, dumaan yung financial crisis. But still, we are here for our customers and for our community and our employees. No? And we look forward to another 45 years for Car World. Sinariwa rin sa selebrasyon ng humble beginnings ng Car World noong July 31, 1978 na siyang simula rin ng Laos Group of Companies ang pinakamalaking multi-brand car dealership sa buong bansa. In 1978, Car World Incorporated began its operations with 5 employees. During its early years, Car World then was an allied dealer offering multi-auto brands. Car World's one of the first unit that had to be delivered was a Mitsubishi Lambda to a customer in Balanga, Bataan. It was only in 1985 when Car World was appointed as a Mitsubishi dealer. Mitsubishi Car World. The Car World brand was created by my father more than 4 decades ago. He was buying vehicles in Metro Manila and then eventually selling them through the Car World dealership. It was only during 1985 that we started only with one branch, which was San Fernando. In 1991, Car World moved to its permanent showroom. That was the eruption of Mount Pinatubo. Because of my father's belief in the potential of the countryside, he invested in a 9-hectare property, which we have the Car World San Fernando showroom right now. Car World has expanded to Olongapo, Bulacan area, which is Marilao and Malolos. So right now, we have 5 existing Car World dealerships. We're opening a new one in Bataan. Samantala, bukod sa buong pusong suporta ng Laos family sa mga empleyado, susi rin daw sa tagumpay ng Car World ang pagtitiwala ng kanilang mga kliyente. Yeah, of course, we would like to thank the Laos family for continuing the legacy of our late founder, Mr. Levi P. Laos. Salamat sa support. Also to the hardworking men and women of the Laos Group. No? This is for you. Car World would not have made it to 45 years without your loyalty and commitment. And of course, sa mga customers namin, no, we will continue to serve you and we continue to be inspired by you, our dear customers. Asahan naman daw ang patuloy na pagbibigay ng dekalidad na produkto at serbisyo ng Mitsubishi Car World. Maaaring bisitahin ang kanilang mga branch sa City of San Fernando, Pampanga, Tarlac City, Malolos City, Bulacan, Subic Freeport Zone, at sa Balanga City, Bataan. Arlene Salonga, CLTV 36 News. Apin po rin deng mga regula balitang kinalap ning kekatamong news team. King lagyo na po ning mabilog a CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po yung kaya kayong talasuyo, Justin Dizon, ating pusong makabalen.